Or tamo na kinuha mo pa ni Max. Dito ba di na tagtagainip mo nga nagabot yung buhaking gawit ba? Kasi baro nga po gisata. Una ka na daw dito ba? Allah ka yes, avatar. Ay, mauna yan. Magkikita ng piso-piso. Sino nang pugis ka niya? Bitaw mo. Siga? Sana rin. Allah ka ta. Sino nang durog? Ni Tots? Mga raud, tidak man ti pa nagpugis mo. Ah, kasalatan. Hindi na marigatan mo ka. Marigatan. Kamu gulgulpin ah. Nakalbaw, wala. Bayo gan kalbo yan. Siyempre, sabagay na tanong baling ako. Lumaliwat yung tagtag ha. Ado mo main laban. Agisa ko dito kumpadre ah. Day. Dito sa inspiration mo dito ah. Siyempre ah. No niya tipukis ti amo, iso mo tipukis ti asaw. Kalbumot ah. Kalbog to mo pare Chris mong dama. Gusto lang rin tububok na nga padaan. Sigurado ka hanggang may kapitan na ya. Di ba ti ubing no nalikot nga ako isang til pa ako sa paminsan. Tata sa mga crowd? Ano ba? Basta latari, tartaray mo. Bagam latang na pero di dito resor mo. Ang talapong di mati yan. Sa ka gudoraan. Di ba lakas sa next la bukot ti Sebrano ka. Press ko ara. Dadaki di nga mainitan mo naman. Awang kayo na. Sakto dyan eh. Dani mong Melchor dyan eh. Ay, Ay mo sa kami na naman. sus. Ay, napanjayang. Nay, naligrang mo dyan lapait mo, pre. Ngik, wala natin na. Nagtsawan na ka man ni Padlim nga Abraham Gabayan na kustuyag. Tapi pang pinok dyan, saan? Tunbiyap to na. Maday, Okay. kastamot lang. Gaya tayo maloblobat dito yan. Isunga ka. Basta pa lang tagagudwa. Parang bigat man tagagudwaan. Kasala tagarutan. Taas. Guwapo guys, lamumbaki mo. Bakit? Curang, deta, finish product. Kagirmi katawa ng bukong na yung pakita ka gati, ayok na. Di mo nakarkarot na kagudwa ko ma. Ayun pa lang na eh. La, mabitay ka ah. May tayo, pati pa eh. Anak ni, baby. Buaya. Kamin ma.